Kabat na be. Mary J. Ay, kilay. Kuya. Converse ko. Hi. Managinip ko'y laging ikaw. Kahit na ilan dyan iwatan. Kahit na malayo ka
Lakos. Ikaw lahat dyan, kuya eh. Pa-entry ka rin. Pa-entry. Pa-entry ka rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Hi, Sarah. Basta the phone. Kahit na bilang dyan. Palagi kapiling ka.
naman ang naginip. Hi, Batman! Mega shoutout! Thank you for thumbs up. Paentry ka na for me. Batman, hello. May mega shoutout sa iyo. Mag-list ako ng entry mo. Batman. Si Batman, si Kuya rin yata yan. Oy, Jud. Batman. Sino pa yan? Saranya. Ilista ko ba? Huwag mong sayangin ng panahon. Gumagawa ako ng salad. Kaya patuloy kong mamahalin. Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig mo. Inamahal kita, kakapitin sa akin ng ang ikaw ay kibigin ko na lubos. Dahil mahal kita, handa kong magparaya kahit katumbas ito'y kasawit dahil mahal kita at di na muling iibig ka. Sino ka man? Hi, Baho! Mega shoutout sa iyo, Baho. Harang. Thank you so much sa paharang mo. Ikaw ay ibigin ko ng lubos. Ayuda na naman! Bo, sumusobra na siya. Kamusta? Kamusta na yung WH, boss? Nadagdag ba? 24 oras kita. Yan, may entry ka na naman sa akin, Baho. Dahil graduate na tayo. So, siguro, alalaman nyo yung ano, next week tayo bubunot ng mananalo. Mga entry nyo, ha? Kaya tingin-tingin, pag may na-post ako, bahala kayo dyan.
Sabi ko, kamusta po yung WH mo? Nadagdag ba? At di na muling iibig pa. Ma-entry ka na sa akin. Puro ka ayuda, ah. Ikaw na talaga. Si mukhang ayuda. Di ba't sabi mo? Maliit pa lang host at mamaya pa yon malalaman. Ah, okay. Play ulit kita mamayang gabi, host. Okay ba? Okay ba? You're number 1. Oh my God, talaga nga naman. Oh, pindutin na yan. Number 1 pala ako sa'yo, ha. Ay, premier ka ba, host? O nakaset na, LS mo? Lapag mo, pin natin. Ba't wala kang pasok lagi, ha? Ayan na, host. Ito na yan, ma. Ay, napindot. Nawala. Di ako nagtatrabaho. Ano yun? Paano na ba yung ipin? Saglit, ko sa loob. Buti ka pa, di nagtatrabaho. Kami nagtatrabaho. Are you done?
Amy, bakla! Thank you sa patamsak. Rinay kita yung nakaraan. Wala lang akong resibo sa'yo. Nung nagpa-member ka sa akin. Rinay kita bakla. Nasa CR pa ako. Sige, baho. Sinong mabaho? Thank you. Meron ka ng paentry ulit sa akin. Mabaho ka. Nasa CR ka pa. Amy at baho. Lilista ako ng entry. Last entry na to. Tapos mag-a-announce ako ng kung kailan mabubunot yung mga ano nyo. Mga entry. At sino yung mga mananalo. Mga mananalo. Yan. Saan ka na host? Nandito ko. Bakit? Tinahanap mo a catch. Nandito lang ako. Hindi ako mawawala. Pa-share naman ako. Sinasarili nyo ako. Hindi kayo nag-share. Sa mga GC nyo dyan. Si Boss Baho ayaw mag-share. Gusto niya tayong masarili. Saklap. Shout out, mhargzTV Sky! Hello! Mega shout out sa iyo. Kamusta ka? Marge. Yan, may entry ka sa akin. Last entry na to. Pa-last entry ko na to. Tapos, malalaman nyo kung kailan tayo bubunot ng mga mananalo. So, meron pa akong mag-aano ulit ako. Mag-LS ulit ako. Para i-announce kung kailan tayo magbubunutan. Manalo ba ako dito? Ngayon ka lang may entry. Pwede mong ipasok lahat ng ano mo, Marge. Ng alagad mo dyan. Pa-entry mo lahat. Dali, tamsak mo lahat sa akin. Yan, may entry ka na. Ayos lang naman ang buhay pa naman. Ikaw pa ba? Cute forever. Ikaw pa ba? Musta na whitey mo? Si Marge. Musta na ang whitey mo? Patugtog tayo para di bored. Kasi pag walang music, ayos lang naman ang buhay. Usad pagong. Taga-taga lang talaga. Salamat, Amy. Ang kapangalan ng anak ko, si Amy. O,
O, diba, Amy? Nakakatamad. Huwag kang tamarin. Huwag sumuko. Nakaya nga ng iba, hindi natin kaya. Ikaw talaga. Mas kaya natin kasi tayo yung nag-uumpisa pa lang. Eh sila, nasa taas na sila. So, just relax na sila. Tayo, kailangan natin huwag sumuko. Nagawa kasi ako ng salad eh, para malamig ma'am. Ginagawa mo dyan. Magawa ko ng salad. Pipino, itlog, avocado, gasan ko lang yung lettuce. Magandang dilat. Sarap. Oh, lagi ito kinakain namin eh. Diet. Pakita ko kung paano ko gawin today. Para yes, baby. Okay, you go pupo now. Nagpapaalam ka pa talaga sa akin, ha? Inunahan kasi ni bakla. Pati tuloy alaga ko. Ayan, ito na siya. Pakita ko sa inyo. Kasi anong GC ka ngayon? Di na rin kasi ako active masyado. Wala akong GC. Hello, salamat Amy bakla. Momwa. Kung di rin tayo sa huli. Ito, papakita ko sa inyo ha. Magawa ko ng salad. Makikita nyo na to dati to eh. Yan. Ayun na yung lettuce. Hindi ko kayo makita. Sandal natin. Eh, nakikita nyo si side. Mag-spaghetti kasi ako. For dinner. Tsaka salad. Yan siya. Tapos, ito sa akin. Ito kay ma'am. Ayun sa akin. O, diba? Yum yum. Yes, yum yum.
Go mo lang. Hindi mo na, hindi mo na chichat si, Ate Ivy. Tinalakhala. Saglit Iiwa ko yung cucumber. Feeling ko mawalay ka. Makagawa nga din yan. Sige, gumawa ka. I-upload mo na rin. Mas okay daw yung gantong hiwa ko kasi yung pahaba, masyadong manipis. Masarap to paglalagay kasi sa ref. Tapos, tsaka ako na lang tatanggalin pagkakain na siya si Madam. Busog na. Solved na yung dinner pag ganyan, Marge. Mabigat na rin sa tiyan. May mayonnaise ba yan? Oo. Opo, pwede. Huwag mo muna lagyan. Tsaka mo lang lagyan pag kukuha ka na sa ibang platito. Bumili ka ng sauce nito, Marge. Mas masarap. Meron ko dyan. Ganito, meron to dyan sa Pinas. Yan. Masarap. Pero kung wala, pwede rin yung mayonnaise. Sarap talaga pag may avocado pa yung salad. Gustong gusto ni Ma'am talaga yan. Ano bang nakita ang puso kong ito sa'yo kapag kita'y kasama? Bumili ako ng avocado kahapon. Ang pangit. Mas maganda talaga pag yung naka-separate, hindi naka-plastic. Sayang lang $15 ko. Solve na dinner nito, Marge. Siya, grabe. Yummy. Gusto nila to eh. Solve na solve. Ganun din ako.
aking mahal. Oh. Bang kita, gusto ko ito sa'yo, pagkatay kasama. Ano yung mga yan? Carrots. Iniwa ko lang na carrots. Carrots. Fresh yan, fresh. Tapos egg. Yan, pwede na yan. Gusto na yan ni ma'am. Sa kanya lang naman to eh. Tapos gagawa na ako nung sa akin. O, diba? Solve it. Tapos yung mag-ama mamaya, Marge, spaghetti naman. Ayan na yun. Ito na yung salad ni ma'am. Tapos gagawa ko spaghetti mamaya. O, diba? Para sa mag-ama. Bongga! Yan, tapos na ang salad ni madam. Diba? Ayun na yun. Yung sa akin, secret. Secret yung sa akin. Mas maraming laman. Hi Aquarius Sisi! Mega shoutout. Salamat naman sa iyong paharang. Yan, meron ka na ring entry. Diba? Ito na yung salad ni madam. Kunti lang daw eh. Hindi nila alam yung sa akin, sprag. Tao kasi Marge eh. Night boot, peace tayo ah. Binababa ka yan, Marge. Yan, nagbaba ng ano si Aquarius. Bisita kayo sa live ko, stream, 8:30 Pinas time, 20 sa bagong pasok, road to 1K, willing to help. Yan. Mars, hindi mo pa dikit si Aquarius. Mabait yan. Binababa ka niyan, Marge. Nakalista ka kaya sa akin ni Night Boot. Grabe yung pause ko. Yan, isa na rin kita. Madam Aquarius. Aquarius. 213. O, diba? Meron ka ng entry. Ano niluluto mo, Sisi? Gumawa po ako ng salad para sa amo. Tapos na. Thumbs up, May Vlog. Hello, mega shoutout sa'yo. Meron ka ng entry for me. Magbaba ka dyan o premiere. Pwedeng patamsak ka natin. Yung nakapin, baka pwede namang patamsak dyan. May Vlog. Yan, may entry ka na rin sa akin. Pati si Marge. Yan ba ba na ba si May? Jonah Official Vlog. Hello! Mega shoutout sa'yo. Pabakas na lang ako pag di pa tayo magkakadikit. Yan, meron ka ng ano, Jonah Official Vlog. Meron ka na rin entry for me. Palove guys sa may premiere ko. Salamat, sabi ni May Vlog. Yan, si May Vlog nandito po sa Hong Kong yan.
ang aking Ate May vlog. Yung nakapin, baka pwede naman patusok naman kahit saglit. Ang ano ni Lorenz Sour, yan. Ano niya? Meron din siyang, nasa Saudi rin siya. Nag-ELS din yun eh. Kaso late na nga lang kasi Saudi siya. Wow, 3K, congratulations! Thank you! So, abangan niyo yung pagbunot natin ng mga entry nyo. Yan, nakagraduate na ako kanina, kaya kailangan dikita niyo si Mr. Design Dikila. Siya ang may bibigay ng banana sa inyo. 10 to 15 banana ang ibibigay niya pag kayo ang nanalo at mabubunot natin. Depende sa sasabihin ko kung ano yung papanalunan nyo. O, diba? Parang DJ no? Tanging pag-asa kung lalayo ka. Yan, road to 4K naman tayo. Ang ating isusunod hanggang 5, 6, 7, 8, and 100,000. Oh. Amen. O, diba? Tiwala lang talaga. Hanggang maging 100,000 tayo. Huwag kayong makakalimot. Basta tiyaga-tiyaga. Kahit wala minsang sahod. Kulang. Just enjoy and vlog. Aha, 1K. Yes! Yes! 1K talaga. 100K na bukas. Ay, Manay March, sabi ni May Vlog. Ate March, kilala mo pa yan si May? Kagisi natin yan na. Nagsolo na rin. Nakailang sahod ka na, host? Madalang. Tiwala lang. Kababayan ko yan. Ah, kababayan mo pala. Mag-isang lugar lang kayo, te? Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Haha, nagsolo na. Wala nang group natin. Walay. Oo. Okay na, magsolo na lang no? Kung talagang gusto mo rin maki-GC, pwede naman. Basta diba? Makipag-cooperate ka. Kung hindi na kaya, malis ka na sa GC na yun, diba? Ganun lang yun. Hindi ka na masaya at wala kang time. Ganon. Yeah, andito pa rin naman tayo. Correct. Oo, di ba? Ganun lang yun. Di ka na masaya, umalis ka na. Di ka naman nila mapipilit eh. Paa mo ba yan? Ayun na si Ate Ivy, Ate May Vlog. Ay Ate Marge. Ayun na si Ate Ivy yun. Magpapa-entry daw yan eh. O yan, may entry ka na sa akin Ate Ate Ivy Wala bantay? Aba, andito. Oo, speaking of that. Diba? Kung di ka na masaya sa GC na yon, magsarili ka na lang. Kung kaya mo naman, diba? Saka hindi naman sa pilitan yun eh. That's life. Ivy Vlog, hello. Kanta ka na, host. Di na makakanta yan. Busy lagi sa lola niya eh. Di na nga maka-off eh. Sino ba yan? Ba? Si Ate May. Yung ka-GC natin noon, yung pinasok ko. Nasabi ko, baka ikaw umalis ka rin. Siya yan. Mahirap magsarili.
Madali lang, te. PM mo ako dali. PM is Daki. Dali, Ate Ibi, PM mo. Kung madali lang magsarili, ay, naku, Diyos ko. Lagi ko yung ginagawa. Oy, joke lang yun, ah. Ha, ha, ha. Ano yun? Madali lang magsarili. Sa GC ko, ikaw pumasok, ha? Ayaw na nga namin ng GC. Nagsasarili na nga lang kami. Sarap kayo magsarili. Sasabihin mo lang sa sarili mo sa wakas. Sa wakas, natapos din. Ganon. Sariling mundo na. Oo, ganun lang yun. Sariling mundo. Ate Marge, ito yung para sa katulong. Diba? Aha, sa wakas, nakaraos din. Hugot pa more. O, hindi yun hugot, ah. Wala na akong dapat hugot-hugutan pa. Yes, yellow, EV vlog. Oo, yellow yung profile niya para daw maliwanag si Ate Evie. What's up, Ate? What's up? No, inanap niyo ako, nawala ako eh. Minsan kasi nawawala talaga ako. Hindi ko alam kung saan ako dapat pumunta. OMG. Yan, nagbaba ng bahay si Ate May Vlog. Pa-request nga, araw-araw. Araw-araw love. Ano yun? Kanta? Pa-connect mga host. Ayaw ka namin i-connect, Ate May. Bahala ka dyan. Premiere ba yan, Ate May? Nagtatamsak ako sa'yo lagi. Hindi mo lang alam at hindi mo nararamdaman. O, nandito na ako, Ate May. Nagtamsak na ako. Ang takaw, oh? Oh, I'm the first. I'm the first to tamsak-tamsak you, ah. Miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Salamat, ha, takaw gutom. Naku kapatid, walang anuman, basta mahalin mo sila. O, diba? Nahuhulog yung short ko. Kapayat ko na talaga. Nay, nandiyan pa si Ate Marge. Salamat, Ate Marge. Grabe, feel na feel kanta. Dahil doon, napagod akong kumanta, mag-cook tayo. Ay, Aston! Come here, dali. This one you want? Hey! Aston! Bala ka. Give me biscuit. Lawat na biscuit, kulay green. Humingi ng biscuit, wala akong biscuit eh. Dawa mama, give to you.
We share, ah. I just take a bit. Then the rest is yours. Oh, sa'yo na to. This is yours. Or so full. It's okay. Wow. Oo, kanta yon, araw-araw love. Sige, saglit. Paano ba yon? Pag para walang ano ate, walang ano, CPR. Ano lalagay ko? Anong isi-search ko ba? Araw-araw love? Sana all. Sinong miss ko? Wala akong miss. Kamay ko lang nami-miss ko. Paano nga ilalagay ko? Ano yung isi-search ko para wala akong ano? Wala akong ganun. CPR. Kuya! Ah! Ate! Bala ka dyan! Ilablagi si Ibi eh. Bulgaran na eh. Ano ba yun? Ano ba yun? May gusto. Araw-araw love nga. Ano nga ang ilalagay ko? Ano? Yung para wala akong ano. CPR. Araw-araw. Ano? Araw-araw love. Araw-araw love. Ayun, nakita ko na. Paano ba to? Hindi ko pa to naririnig. Ay, ito pala yun. Anak ng tokwa. Araw-araw lang. Dahil nag-request ang magaling kumanta at laging kumakanta, kantahan natin siya. Lagi siyang in love, ah. Baka kasi ano, ayan, ito na. Pinagpawisan tuloy ako. Ba't walang tugtog? Hindi ko to kabisado. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado. Mabilis to eh. Sabihin mo na dapat na gawin. Ikaw na nga kumanta. Ate Ibi, tatawagan kita mamaya. Ito na lang, tugtog na lang. Sasayaw ko na lang, Ate Ibi.
Sayaw na lang, di na kanta. Sayaw sa akin, ha? Gusto mong kanta yan? Ako sayaw. Pindutin mo yan. May pinapanood kayo dito, ha? Maganda to. Lagi ko itong pinapakinggan. Pag nagtatrabaho. Mahilig ka na rin sa rap, ha? Natawag sa'yo. Sige, tawag. Miss na kita. March, miss na daw ako na TV, oh. Maganda muna tayo. May talent? Siyempre, ako pa. Aso iniwan eh. Kahit may talent. Gusto request song ko. Gusto request song ko. Dali. Mabilis nga yan. Iba na lang. Maganda yan isayaw. May dancer sa kusina. At TV, may kakantahin ako. Supportahan mo ko, ah. Loves na kita. Loves na kita. Loves mo na ako. Papasyal lang. Pampasaya lang. Pampasaya lang. Stress eh. Stress ka? Huwag ka ma-stress. Ganda-ganda mo eh. Stress ka. Be happy. Be happy. Naka 1 hour ako sa ganun. Medyo naglalag na ako. Be happy. Sigurado si Ate Mars kumakain na yan ng merienda. Kundi spaghetti, salad. Nakakamiss yung ano natin, no? Yung GC natin, ano? Noon. Yung masaya lang. Alam ko, tatawa ka eh. Kwek-kwek, merienda ko. Sarap. Tapos sausawan, suka, tapos ano? May sili. Anak ng tokwa. Nakakamiss yun, no, Ate Marge? Lagyan mo ng itik, Marge. Lagyan mo daw ng itik, Ate Marge. Yes, suka, sarap. Yan, mag-aahaw yung tamis at tanghang. Diyos ko, Lord. Parang yung ano yun eh. Mag-aagaw yung sarap at sakit. Sarap at sakit. Anong sagot? Wala. Walang masaya. Walang masaya doon. Walang masaya doon. Okay. I get it. Ate Marcia, share ko sa'yo cook.
Bayan mo na si Ate Ibi. May saging na yan eh. Kanina, pinost niya saging tsaka ano yun, nung nakarang araw ba o ngayon. Na-miss mo, walang masaya doon? Okay po. Uwi na tayo, mahal ko. Sige, mahal ko. Tara na, uwi na tayo. Malapit na ako matapos kasi magjijikahan kami na Ate Ibi. Patay tayo dyan. Natomboy na si Ibi. Naintay na tayo ng baby natin. Oh my God! Be happy lang. Anong Ate May? Andiyan ka pa pala? Kanina mo lang nakita saging. Tawa eh. Nakita ko. May saging ka. Tsaka meron ka pang ano. Ano ba yun? Nakalimutan ko na yung post mo eh. Oo, pengin ng coke. Ayoko, di mo ako binigyan ng chicken yung premiere mo. Si Ate May, lagi nagpi-premiere. Patay ka. Sa shota mo, nanonood. Haha. Lika. Lala tayong honey. Kasi yan nasa sa iba. Suportahan. May vlog. Yan, pinagalitan kanina yung buto. Ate May. Oo, lagi ako may premiere. Kahit ano-ano na lang. Okay lang yan. Para maraming manonood sa ano. Makita yung pagmumukha mo, Ate May. Mani. Mani. Tsaka sa. Nabuboring ako dito. Oo, kahit ano na lang ini-edit eh, no? Nakain ako na mani. Ay, kaya pala naamoy namin, amoy mani. Oy, Nightbot, bakit ba? Oy, Ate Ibi, binababa ka ni Nightbot, Pakidikitan po si Ibi Travel Vlog, yan. Nandyan kayo lahat, si Ate Ibi, si Marge, lahat nung kaano ko nun. Diyan ka rin yata, May. Type mo nga, ganda ko, Ate May. Bababa ni Nightbot. Ganda ko, dikit-dikit. May inbox mo ko, ganda mo. Mark Bunag, mahalin nyo ko guys, salamat. Tawa ko kay May. Hello Sir Mark! Hello po, mega shout out, newbie here. Thank you for your coming. I give you a jacket to make a dikit-dikit for them. They're Filipino, Americano. Ay, sorry. May sabihin ako sa'yo. AB Travel, yes po later. Yan, welcome niyo po si Sir Mark. Sir Mark, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay para po mapuntahan namin. Kung meron ka bang pong premiere dyan, meron ka na rin pong entry for me. Thank you, sir. AB Travel. Host, digitan mo naman yung premiere ko. TV, hindi mo pa tinatamsakan kasi. Nagbaba si May kaya. Ako lang yung una doon. Wala, umalis rin yata si Sir. Sabihin mo na, AB host. Sabihin mo na daw dito, TV. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko ng daming miss kita. Ang daming miss kita. Ibig ko pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Feeling ko.
Mag-end na rin ako. May piano yung alaga ko eh. Thank you so much. Sa TV, tawag ako sa mamaya. Ate May, Ate Mars, thank you. Love you all. End ko na. Ate May. Sagot. End ko na. Thank you so much. God bless. See you sa next ko. At alamin natin kung kailan ako magbubunot ng mga entry, yung mananalo. Yan, isi-set ko muna. Mag-LS pa ako isa para i-announce yung date. Titingin muna ako ng date. At ihanda ko pa yung mapapanalunan nyo. WH, Low, Gcash, at Banana. Yun lang kaya namin eh. So, ayan, thank you for watching. God bless. Ate Ibi, Ate May, Ate Marge. Baho, Amy. Bye-bye. Lobat na rin.